binili ko. Uy, magtaro ka pare. Hindi ako bili ah. Ayaw mo. Dapat pare ah. Pre, bayaran mo! Bayaran. Ikaw yung... Siya yung bumili! Siya yung bumili! Ako yung binili. Bayaran mo, pre! Bayaran mo eh. Wala akong pera Bayaran mo, dito. patay ka! Hampasin mo! Boss. Sa pare. Anong ginagawa mo ngayon? Chat ka muna. Oh. Oh, Salamat, pre ah! oh. Saan ka, pre? Inom ka? Kilala mo? Hindi ko yan kilala. Hindi ko yan kilala. Saan ka, pre? Tara, pre. Akala niya, sir, siya yung taga, bibigyan mo ng tagay. Naloko. Naloko siya. Galit o Sana na. Andre! Sa? May barya ka? Barya? Meron. Kano, pre? Nandaan lang. Oh. Kala ko kung anong ninyas mo, barya lang pala. Pwede na yan. Ako, bibili kayo. Ay, hindi. Barya lang. Down. Sinakala ni kuya. Patay ka. Bayaran mo yan. Patay ka, pre. Natunaw na yung ice cream ni kuya. Akala niya, bibilin mo. Patikim ako yan, be. Isa. Sarap yan. Sarap pre, pare. Yan, yung hinahanap ko. Tamang-tama sa panahon ngayon, no? Sobrang init na. Kano yan? Sa amin. Ito Saan yan galing? sa amin. Ha? Payugan. Sarap niyan pare, no? Sarap yung pare. Kano yan? Magkano yan? Yan, 20. Uy, salamat ah. Uy, Sarap talaga ito. Pre. ano mo na pare? Hindi masarap pare. Ikaw may lako Ha? pare. Ito yung binili ko. Uy, magtaro ka pare. Pre, bayaran mo. Bayaran. Ikaw yung... Siya yung bumili. Siya yung bumili. Ako yung binili. Bayaran mo, pre. Bayaran mo eh. Wala akong pera Bayaran mo, dito. patay ka. Hampasin mo. Boss. Pare! Oh, dalawa eh. Tawa. Dalawa. Ito. Manghiram ka na naman. Oh, wala akong pera. Puro ka na lang hiram ah. Oh, Dalawa sa inyo. kailan mo ba bayaran yan? Parang araw na. Parang Sunod araw. na lang oh. Yeah, bayaran mo na. Hindi ako bili ah. Ayaw mo. Salamat pare ah. Uy, Huwag ka nito bayaran. ano kuya? Nangilam ako ng pera. Bili ka na lang. Bahala ka dyan. Hi guys! Ang video na ito ay hatid sa atin ng Diamond Game. So yun mga kasurumbaw, tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng account. Click nyo lang yung register at pagkatapos fill upan mo yung form, ilagay mo ang yung phone number, password, i-click mo yung send. May lalabas na OTP at ilagay mo sa verification code. At kung okay na, i-click mo naman yung register. Ganito lang mag-cash in guys. I-click nyo lang yung plus at may GCash minimum sila na 100 at maximum of 30,000. Napakaganda dahil may bonus kang matatanggap sa bawat cash in mo. So yun mga kasurambaw, madami kang larong pwedeng pagpipilian. Merong dragon, tusa coin, sabong at marami pang iba. Tara, samahan nyo ko maglaro sa color game. Try natin mag-bet sa color yellow.
Yun, lumabas ang color yellow. Panalo tayo guys. Ganyan lang kadali dito manalo. Ganito lang kadali mag-cash out guys. Click mo lang yung withdraw, pilapan mo yung form, GCash name account, GCash number, tapos telephone OTP, at pag okay na, i-click mo yung save. Kaya gusto nyo bang manalo? Download na ng Diamond Game. Nasa comment section yung link.